Aalisin ko po ito. Ayan. Tapos po itong dito, yung kanyang ngipin. Ito po. Ayan. Tapos, lagay nyo po dito sa salaan, hayaan nyo pong tumulo. Kasi po ang pusit matubig pagka niluluto. Ang bawang. Iwa po. Pula. Ganun din po. Po yung pusit. Ito po. Aalisin ko po yung pinakatubig. Lipat ko po dito. Oyster sauce. HOISIN sauce. 1/4 teaspoon na paminta. Toyo. Soy sauce. Lalagay po ako ng mantika. 2 tablespoon. Ito ko po yung sibuyas. Bawang. Lagyan natin ng konti. Tapos konting luya lang. Yung pusit. Lagyan na po natin lahat ng sauce. Laurel. Kailangan malakas po yung apoy. Sandaling-sandali lang po ang luto nito. Halo lang ng konti. Pagka isang kulo po niyan at kumulubot na yung puset, pwede na pong hanguin. Kaya susunod ko na po agad itong sili. Pwede po kayong maglagay ng siling labuyo o siling pangsigang, pero ako po hindi na kasi pwedeng kumain ng mga bata. Ayan po. Sandali lang po yan. Okay na po ito. Hahanguin ko na po. Kasi po, pagka binabad natin ng matagal sa kalan o sa apoy ang pusit, madali pong kumunat. Naipop ko na po yung kalan. Okay na po ito. Simpleng-simple. Sandukin ko na po. Salin ko dito.